Hi mga mahal! So ngayon, Valentine's Day. Ay nako, dapat i-spread natin ang pagmamahalan. Ay, talaga nga naman ngayon. Meron ako ditong hearts at meron tong mga laman na mini hearts. At syempre, ibibigay natin to sa karapat-dapat ng pagmamahal. Depende sa nakasulat dito, okay? Ayan na mahal, so bubunot na tayo ng heart. Ang nabunot ko ay mapagmahal at mapagbigay. Parang deserve ko to eh. Kaso bawal, ibang tao raw pala. At since Valentine's Day, kay DJ Rocky ko to ibibigay. Ang mapagmahal at mapagbigay. Dude, happy Valentine's. Mahal na mahal kita. Salamat, single guy. Pwede nyo na po siyang bayaran para makadate. Pwede pong 50,000, ayan. Tapos makakasama siya 24 hours. Pero sa akin yung deposit. Charot, with harot. Anyway, eto na bubunot daw ako. We have a very special guest at ibibigay ko sa kanya. Ito. Special guest. You are the crush ng bayan. Oh, kasi Sino may crush sa akin? marami. Maraming may crush sa'yo. Uy, thank you so much for this award. Maraming salamat ang nag-iisang basa Princess Rakitera for this heart na crush ng bayan. At mukhang bubunot din tayo, oo. Ay, sino kaya? Kasi alam mo yung mga ganito pagmumukha, deserve niya na ng someone na makakasama niya panghabang Ay, buhay. ano yan? Kaya ikaw yung dapat nang magka-joy. Dapat na. Diba? Palagaya kayo paulit-ulit kayo sa ganito ha. Uy, hindi ko alam kung dapat ba ako magpasalamat. Dapat na magka-jowa? Wala nga eh, wala kang makuha. Next na ba? Saan mo gusto mahanap? O, punta kayo dito sa Love Radio. Eto na, next, mahilig sa malaki. Bibigay ko to sa mahilig sa malaki. Ako naniniwala ko mahilig to sa malaki. Mahilig sa malaki. Siyempre, malaking kita. Malaking pera. Malaking natagong pag-ibig. Yak! Eh, papa rin. Sino? Hindi maka-move on. Teka. Okay. This is for you. Hindi maka-move on. Hindi, alam mo kung ano hindi maka-move on? Hindi maka-move on sa fact na hindi talaga siya songerist. Kala mo kung ano ha? Hindi pa tayo nagde-date kaya hindi ko pa alam kung ano yung tunay na dahilan. Pero I sense that this is for you. Hindi maka-move on. Kasi hindi ka songerist, you're a dancerist and a gym enthusiast. Yeah. There you go. Wala pinabunot ako, sabi ideal jowa. Ang sabi ng director ko, ibigay daw kay Jazz. Oo. Sabi ni Naray, ibigay daw. Dito mingle na. Talaga. Anong oras? Tonight. Anong oras ba kayo? It's 1:46, ready na ako mag-bingle. BGC. Mamaya, BGC. Si mamaya, 7:30. 7:30. Sundayin ka namin. May date na ako tonight. Akin na pala, bawiin ko na. Sino? Secret, pwede ikaw pang day 2. Ay, pwede. O siya, bahala kayo dyan, Kabisyo. Happy Valentine's to us, to you, and happy Valentine's Day to all of you.